Good news na pula tayo, idol. Pangasinan Pride Donna Reyna Nugid. May official video na para sa Miss Universe Philippines. Kwento mo ang good news na yan, idol, Tita Ronnie. Inilabas ng Miss Universe Philippines Organization ang opisyal na candidate video na kinatawan ng Pangasinan na si Donna Reyna Nugid bilang bahagi ng kanilang One Queen, One Story series. Sa nasabing video, tampok ang kagandahan ng probinsya ng Pangasinan na kanyang pinagmulan, lalo na ang mayamang kultura ng Dagupan City na nagsilbing inspirasyon sa kanyang paglahok sa prestihiyosong Patimpalak. Layunin ng serye na mas makilala ng publiko ang bawat kandidata, hindi lamang sa kanilang padlabas na anyo kundi pati na rin ang kanilang mga kwento bilang mga potensyal na reyna ng bansa. Samantala, patuloy namang umaani ng suporta si Nugid mula sa kanyang kababayan at netizens na humanga sa kanyang kumpiyansa at dedikasyon. Inaasahan na ang naturang video ay makakatulong upang higit pang mapalakas ang kanyang kampanya sa nalalapit na Coronation Night ng Miss Universe Philippines. At yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.